Welcome back to QrepubliC. Today is March 16, 2021, Tuesday. News coming from business.inquirer.net. Third telco Dito's franchise bid reaches Senate plenary. We recognize that grant of franchise is just the tip of the iceberg, and we need to pursue several reforms like the long overdue amendment of the Republic Act number 7925 or the Public Telecommunications Policy Act, and the passage of the Better Internet Act and Open Access and Data Transmissions Act. That's according to Senator Grace Poe. Also, the company holds already a congressional franchise via Miss Latel. Ito po yung old name ni Dito CME, which is set to expire in 2023. Sabi rin po ni Senator Grace Poe, it was given a 5-year network rollout to realize its commitment to provide at least 55 Mbps of mobile data connectivity to at least 84% of the country's population. So check po natin kung ano mangyayari dito kay Dito CME sa mga susunod na araw or buwan regarding their franchise bid. Also sa philstar.com naman po, ACEN UPC reached financial close for Indian solar project. The Ayala Group and its partner have achieved financial close for their 100 megawatt solar project in India, which is expected to finish within the first half of the year. Sitara Solar will supply energy to the government-owned Solar Energy Corporation of India or SECI, which facilitates the purchase and resale of electricity of solar projects to the benefit of the distribution companies across various states. Also, SECI received a credit rating of AA+ from ICRA Limited in January 2021. This project milestone is the latest in AC Energy's string of initiatives to sustain its growth momentum and expand its renewable capacity in the Asia-Pacific region. We are well positioned to establish a meaningful presence in India and contribute to the country's renewable energy goals, bringing a total of 450 megawatts of solar projects under construction and in the pipeline with our partner UPC Renewables. AC Energy International COO Patrice Claus said. So magandang project po ito para kay AC Energy. So check po natin kung ano yung mga reaction ng market dito kay Dito CME pati na rin kay AC Energy. And yung mga stocks po na re-review po natin for today. These are Ayala Land, Dito CME, Merimart, Basic Energy Corporation, AC Energy, PHA, Apollo Global, NIKL Asia, JFC, and FNI. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para makapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we start, I would just like to say thank you to the following people na talaga naman pong sumusuporta sa channel na to, especially po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Napakalaking tulong po niyan dito po sa QrepubliC. So maraming salamat po sa inyo. Sir Ruel Taneo, Angelita Espallardo, Juno Jules, Zed Trader, Claire Marita, Eduardo Fetisanan, Dan Jimenez, Ed Andal, Gamer Girls, Wilson Ong, Rogie Mark, Eller Fontamillas, at sa iyo Sir Hilroy. Maraming salamat po sa suporta ninyo. Dito CME close today 10.18. Meron po tayong pagtaas na 3.35% sa kanya from our previous closing price. Around 9.85. Number of trades po natin 10,220. And dito po sa ating chart, meron po tayo ditong resistance around 11 peso area and support around 8.90 area. So same thing po yung makikita natin dito. Nasa oversold area pa rin po tayo ng ating stochastics. Dito naman po sa ating RSI indicator is nasa lower part po tayo. And then si MACD po natin is naka-cross down pa rin po. And yung graph po natin is nasa lower part pa rin po ng ating
chart. Ngayon po, makikita natin dito sa ating chart, sa ating daily time frame, sinasalo po tayo nitong ating EMA 200 and then nagkakaroon tayo dito ng resistance sa ating EMA 100. So pansinin po natin, gumagawa po tayo ng ating mga lower highs and then at the same time, higher lows naman po yung ginagawa natin. So nasa in-between pa rin po tayo ng ating Darvas box into our monthly time frame, pati na rin po itong ating uptrend channel. So meron naman na tayong 5 trading days na nagme-maintain dito above the moving average 200. So far, ayan po yung nakikita natin. And at the same time, nagkakaroon po tayo ng lower highs. So kung yung mga lower highs po yung pagbabasihan natin, pati na rin yung ating mga indicators na nasa weakness side pa, baka po hindi pa po strong enough itong ating moving average 200. That's why, kung wala ka pa naman pong shares dito CME, might as well observe nyo po muna siya in the coming trading days kasi nga po lakas pa rin ng ating selling pressure upon reaching itong moving average 100 and nakikita natin pa-bend down din po itong ating yellow line together with the other moving averages. Si moving average 9 natin, itong ating purple line already crossed down, itong si red line na si moving average 50, and then itong si moving average 20 is about to cross down na rin po si moving average 50. So mahina pa rin po yung ating nakikita momentum dito CME. So although nagme-maintain tayo dito above the moving average 200, we cannot say yet na strong enough na siya. 50% pa rin po yung pagiging strong niya and nakikita nga po natin na na-breakdown na natin itong ating Darvas box. So ibig sabihin, meron po tayong weakness na nakikita sa kanya and if we want to accumulate shares dito CME, might as well sundin po natin itong uptrend channel kasi dito tayo parang merong strong support and kahit dito lang banda sa upper part ng ating uptrend channel kasi meron tayo ditong middle line. So kapag ka upper part dito siya banda sa mga 8 pesos. So hopefully dito sa 8 pesos will be a good area na. And then kasi kapag ka nangyari na sa loob na tayo ng ating uptrend channel and then ito yung ating magiging guide ngayon, ito si uptrend channel. So again, be mindful lang po dito sa ating moving average 200. Di pa po siya ganun ka-strong enough knowing na meron pa rin tayong selling pressure upon reaching itong si moving average 100 na nagbe-bend down na rin po. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. Merimart closed today at 4.65. Meron po tayong pagtaas sa 2.42% from our previous closing price around 4.53. Number of trades po natin 3,210. Dito po sa ating chart, meron pa rin po tayong resistance around 5.12 area and support around 4.31 area. So if we're going to double check again itong ating mga indicators, dito sa ating stochastic nasa oversold area pa rin po tayo. Sa ating RSI, lower part pa rin po and dito kay MACD, malayong-malayo pa rin po yung space natin between the blue line and the red line. So generally, more on weakness pa rin po yung ating nakikita dito kay Merimart. And yung ating nga pong review kahapon is that na breakdown na po ni Merimart yung kanyang uptrend channel dito sa ating monthly time frame natin itingnan. So balik lang po tayo dito sa ating monthly time frame para mas makita natin po siyang clearly. So yun nga po, na breakdown na natin itong ating uptrend channel and yung tinitingnan po nating next support na malakas is dito banda sa 3.26 kasi dito po tayo nakikita sa kanyang monthly time frame na ito yung mini-maintain niyang support bago po tayo nagkaroon ng parang volatility or uptrend channel dito kay Merimart. So dito po sa ating daily time frame, makita po natin yan dito banda sa still the same 3.26. What I mean to say is that yung makita natin dito is yung pag-breakdown niya for 2 days, for 2 trading days dito sa ating uptrend channel. So i-highlight lang natin siya maigi para makita natin siya. So 2 trading days na po tayo naka-breakdown dito. So signifying na talagang hindi po kayang i-maintain na yung uptrend channel niya. So kung wala ka pa namang support dito kay Merimart, medyo distansya ka rin muna dito sa 4.31 natin. Medyo hindi siya strong. And look forward tayo dito banda sa 4 peso below or might as well 3.50 below para medyo malapit tayo dito sa 3.26. Pansinin po natin, napakalakas po ng selling pressure. And yun na nga po, di natin na-maintain itong ating uptrend channel. So check po maigi yung magiging options natin for Merimart. BSC closed at 0.84. Meron po tayong pagtaas sa 3.70% from our previous closing price around 0.81. Number of trades po natin 1,330
And so far, meron pa rin po tayong resistance nito around 1 peso area and support around 0.70. Checking our indicators, nasa lower part pa rin po tayo, oversold area almost. And dito sa ating MACD is naka-cross down pa rin po yung ating blue line and malaki pa rin yung ating space between the blue line and the red line. And yung histogram natin is nasa lower level pa rin po, negative 0.04. So generally, weakness pa rin po nakikita natin dito kay Basic Energy Corporation. So be careful lang dito sa mga bounce back na ginagawa ng ating mga stocks. Just like dito kay BSC kasi mga indicators natin ay weak pa rin. And then makita natin puro mga lower highs pa rin yung ating kinikreate. So dito naman kay BSC, ang observation natin, meron tayo ditong Darvas box na hindi pa naman niya na nabe-breakdown. So itong ating Darvas box is supported nitong ating moving average 100, itong ating yellow line. So nakuha po natin ito sa ating monthly time frame. So ito po yung tinitingnan natin na matibay na support niya dahil hindi pa naman po siya nagbe-breakdown dito sa 0.70. Pero makita natin na malakas pa rin yung selling pressure. Ngayon po isa pan reaching itong moving average 50. And then makita natin itong ating dalawang moving averages na si EMA 9 and EMA 20 is about to cross down si moving average 50. So more on weakness yung nakita natin. Yan yung nakikita nating strong support ngayon is itong si 0.70. So again, be careful lang sa mga bounce play ni Basic Energy Corporation. Kung wala ka pa naman shares dito kay BSC, might as well look forward po tayo dito sa 0.70. Ito po yung nakikita nating strong support niya as of the moment. So check niyo po maigi magiging options natin for BSC. ACEN Energy closed at 6.92. Meron po tayong pagtaas na 2.22% sa kanya from our previous closing price around 6.77. Number of trades po natin, 5,340. Currently, meron pa rin po tayong resistance around 7.50 and support around 6.74. And dito po sa ating stochastics, medyo umaangat po yung ating level sa kanya. So meron tayo ditong level 44. So tingnan po natin from March 3rd or sabihin natin itong February 26 is naka-breakout na po itong ating stochastic indicator. So meron tayong magandang move sa kanya, although nasa mababang level pa rin po tayo, level 45. Double check po natin siya sa ating RSI indicator. So same thing din po makita natin dito, March 5. Almost ma-breakout na rin naman ng ating RSI indicator ngayon. So, ang mahalaga is hindi na po tayo bumalik dito sa ating lower level. So, meron tayong magandang momentum. Pero yun nga, is nasa lower part pa rin po tayo. Checking our MACD. So, malayo pa naman yung space ni blue line and si red line. Pero yung lagi pong nakikita natin dito kay ACEN Energy, since daily po natin siya nire-review, is nababawasan po yung kanyang selling pressure. So, umiiksi po yung kanyang histogram. So meron tayong magandang momentum na nakikita sa kanya na paunti-unti pero nasa lower part pa rin po tayo. So checking the graph or checking the chart itong si AC Energy, highlight lang po natin itong ating uptrend channel na ino-observe sa kanya in our monthly time frame. So makita po natin na matibay itong ating uptrend channel and nasa lower part po tayo ng ating uptrend channel and nagmi-meet up po yung ating mga moving averages dito banda in between 6.74 and 7 peso area and malayo pa po yung ating distance sa ating moving average 100 and bumubuo naman po tayo ng ating mga higher lows. Though may mga lower highs pa rin tayo nakikita dito pero yung mga indicators po natin shows a bit, kumbaga parang maliliit na steps para po maging strong yung kanyang indicator. So ito po si AC Energy, merong maganda siyang takbo. So kung tusundan po natin yung kanyang mga indicators, pwede po natin masabi na ang ating strong support po ngayon is dito sa 6.40 and then meron lang tayo ditong strong block or resistance around 7 peso area. So might as well dito po tayo magandang mag-accumulate ng shares dito banda sa 6.74 and yung ating uptrend channel is pwede pa rin nating observe. So mas maganda lang is kumuha tayo ng ating mga shares dito sa kanyang lower half, especially dito 6.74 below. So check nyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. PHA closed at 2.20. Meron po tayong pagtaas na 4.76% sa kanya from our previous closing price around 2.10. Number of trades po natin 4,000
970, and dito po sa ating chart meron pa rin po tayo ditong resistance around 2.55 and support around 2 peso area. If we are going to check our indicators, nasa oversold area pa rin po tayo, and yung ating RSI indicator is nasa lower part pa rin po. So yung ating high noong March 12 is hindi na po natin siya nabalikan. So nagkaroon tayo ng slight bounce back today. So medyo nasa lower level pa rin po tayo. And yung ating MACD is naka-cross down pa rin po si blue line dito sa ating red line, and yung ating histogram, makita po natin na medyo nag-alternate lang itong ating histogram. So nababawasan yung kanyang selling pressure, then kinabukasan nadadagdagan, then nababawasan. So medyo hindi pa po ganun ka-consistent yung momentum or yung strength na nakikita natin dito kay PHA. So dito po kay PHA, meron naman tayong Darvas box na nakuha rin po natin dito sa ating monthly time frame. So masasabi po natin na strong enough naman po yung makikita nating support dito around 1.65. So sinasalo po siya ng ating moving average 100. So currently, nakita po natin na meron tayo ditong strong resistance upon reaching itong si red line natin or moving average 50. So nandito po siya sa level ng 2.30. And meron din tayong early warning sign ng March 10 na medyo hindi matibay itong si 2 peso area, although bumubuo rin tayo ng ating mga higher low. So since meron tayo dito matibay na Darvas box na supported na itong ating moving average 100, kasi itong si moving average 100 is nandito banda sa 1.80. So pwede na siguro tayo mag-accumulate ng shares dito 2 peso below. Although be mindful lang kasi yung indicators na nakikita natin sa kanya is parang nababawasan yung selling pressure and then nadadagdagan. So kumbaga hindi pa siya consistent. That's why ang pinaka-strong support pa rin natin dito is near the moving average 100. However, good area na rin po itong si 2 peso for PHA. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. Apollo Global close today at 0.1890. Meron po tayong pagtaas na 0.53% from our previous closing price around 0.1870 or 1880. Number of trades po natin 3,870, and dito po sa ating chart, meron pa rin po tayong resistance dito around 0.21 and support around 0.14. Checking our indicators, sa stochastic po natin nasa lower part pa rin tayo o almost oversold area. Sa ating RSI indicator is hindi pa rin po tayo nakaka-recover sa kanya above the level 44. So generally, mahina pa rin po yung ating momentum na nakikita sa kanya, and kung papansinin po natin itong ating selling pressure or dito sa ating histogram is almost nag-average lang po. So hindi pa po siya ganun ka-consistent din. Same po nung nakita natin kanina kay PHA. And dito po sa ating chart, meron naman tayong uptrend channel na ino-observe sa kanya. So nakuha po natin itong ating uptrend channel sa ating monthly time frame, and then at the same time, meron po tayo dito nakikita sa kanyang lower high. So very strong resistance po tayo dito sa 0.2150 area, and makita po natin yung ating mga candlesticks ay almost heading towards down dito po sa ating lower half ng ating uptrend channel. So it only shows na ang ating strong support po dito for Apollo Global is dito banda sa 0.14 area. So nagkaroon lang tayo ng slight bounce back ngayon. So be careful lang po dito sa mga ganitong bounce play. Ang masasabi pa rin po natin dito sa ating moving average 100 or yellow line is still weak. So we have to move forward on the next support dito po sa banda kay moving average 200 around 0.14. So check nyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. NIKL Asia closed today at 5.29. Same closing price po tayo kahapon. However, today meron po tayong high na 5.35 and low na 5.20. Meron pa rin po tayong resistance dito around 5.30 and support around 5.19. Checking our stochastic indicator, so medyo nasa low area pa rin po tayo, almost oversold area na for 14 calendar days. Checking our RSI indicator, so medyo umaangat naman po siya pero nasa lower part pa rin po tayo, level 45. Checking our MACD, so dito naman sa ating histogram makikita natin na yung ating selling pressure day by day is nababawasan, although nasa negative side pa rin po tayo. So checking the chart, meron po tayo ditong Darvas box, and currently nasa middle po tayo ng ating Darvas box, and makita po natin dito currently meron tayong strong support around 5.05, and then nagkakaroon tayo ng resistance dito at around 5.30.
30. So nasa gitna rin po siya ni moving average 50, itong ating red line, and itong ating yellow lines na si moving average 100. So medyo maganda naman yung tinatakbo ng ating market dito kay Nickel Asia, kaya lang we have to be careful kasi nasa middle tayo ng ating Darvas box. If ever man mag-breakdown pa tayo further, medyo malalim po yung babagsakan natin dito, around 4.84 or 4.58. Kaya lang ang maganda kasi dito is that nagme-maintain po tayo dito sa ating 5.05, and day by day nagkakaroon naman po tayo ng ating mga higher lows, pati na rin po sa ating MACD is yung ating selling pressure is nababawasan. Plus, meron pa po tayo ditong cash dividend na tinitingnan na meron pong ex-date on March 22nd, 2021. So, ang magandang area dito is 5.05, pero meron na rin kasi tayo ditong bullish candlestick. So, dito 5.19, at least 5.19 below. Pwede tayong mag-test buy sa kanya, and then be mindful lang pagdating dito sa 5.50 area. Kasi dyan po tayo medyo may malakas na resistance. So, kung sakaling makakuha tayo dito sa 5.19 hanggang 5.50, mga nasa 6% gain naman yan. Depende pa rin sa inyong trading plan kung below 5.51 or 5.40 lang yung inyong kukunin sa kanya. So, the lower, the better nyo siyang pwedeng makuha. So, again, strong resistance tayo dito sa 5.05. Pagdating dito sa 5.19, pwede tayo mag-test buy dahil nga nakakita na tayo ng strong support or bullish candlestick. Then, plus, meron tayo dito mga higher lows na nakikita, and meron tayong cash dividend. Pero yun nga lang, be careful lang po dito sa 5.50 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Nickel Asia. JFC closed at 181.30. Meron po tayong pagtaas na 0.72% from our previous closing price around 180. Number of trades po natin 2,110. And dito sa ating chart, meron pa rin po tayong resistance around 185.50 and support around 178.25. Checking our stochastic indicator, so mga lower highs po yung kinikreate natin. So bumababa po yung kanyang momentum. So more on weakness na naman po yung nakikita natin sa kanya. Level 46. Checking our RSI indicator, so ganun din po yung nakikita natin sa kanya. Currently, nasa level 47 naman po tayo. Kaya lang, dito naman sa ating MACD, meron tayong magandang nakikitang galaw ni JFC. So kung papansinin po natin yung ating graph, is tuloy pa rin po sa pag-ascend. So from this bottom no February 2021, patuloy pa rin po yung pag-akyat ng ating graph. Although nakikita natin na medyo dumadagdag na naman po yung ating selling pressure sa kanya. So makikita rin natin yung ating binabantayan na ating uptrend channel is na breakdown po niya. And yung kanyang sinusunod na moving average po ngayon is itong si moving average 200. So might as well, medyo pwede natin siyang i-bend ng konti para lang masundan natin itong si moving average 200. And then adjust natin to ng konti. So makikita natin yung ating nagiging resistance ngayon is nandito sa ating lower half ng ating uptrend channel na nakuha po natin sa ating monthly time frame. So kung gusto niyo naman po maka-make sure or makasigurado dito kay JFC, medyo magabang po tayo dito or mag-accumulate shares tayo dito banda sa may below 178. Dahil as of the moment, puro lower highs din po yung makikita natin sa kanya. So hopefully, maging strong support po natin itong si moving average 200 kasi base naman po dito sa ating MACD, maganda naman po yung kanyang tinatakbo yung ating graph. So pwede pa rin nating masabi na pwede pa rin tayo maka-observe ng uptrend channel dito kay JFC with the guide of our moving average 200 or itong si green line natin. So check niyo po maigi yung magiging options natin for JFC. FNI closed at 2.45. Meron po tayong pagtaas sa 1.66% from our previous closing price around 2.41. Number of trades po natin 366. Dito po sa ating chart, meron tayong resistance around 2.45 and support around 2.31. Checking our stochastic indicator. So nagkakaroon naman po tayo ng momentum paunti-unti. So market naman po, though nasa lower part pa rin tayo, level 27. Checking our RSI indicator, so ganun din po yung makikita natin sa ating RSI, same with our stochastic. Dito naman po sa ating MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line sa ating red line, pero day by day din nababawasan po yung ating
selling pressure sa kanya. So nagkaroon tayo ng peak ng March 10 and then everyday nababawasan po yung selling pressure pero nasa negative 0.04 pa rin po tayo. So meron din tayong Darvas box na in-observe sa kanya for our monthly time frame and makita natin dito na medyo nagsusupport po itong ating moving average 100. Though weak siya dahil nagkakaroon tayo ng breakdown and then meron tayo ditong strong resistance around 2.54. So nawawala naman ng selling pressure pero nasa lower area pa rin tayo ng ating mga indicators. And since nakita naman natin na hindi ganun ka-strong enough itong si moving average 100, pero at the same time, parang nagkakaroon lang tayo ng double top dito sa 2.22 or dito sa lower part ng ating Darvas box. So, ang nakikita po natin dito, pwede tayong mag-accumulate ng shares 2.31 below while maintaining itong ating Darvas box. Pero kung sakali man in the coming trading days is magkaroon tayo ng breakdown dito sa ating Darvas box. Unfortunately, talagang weak po yung makita natin kay FNI and hindi na natin pwedeng observe itong ating Darvas box. Pero as of the moment, nakita naman natin na nagme-maintain siya ng ating support dito around 2.22 and kahit pa paano nababawasan yung ating selling pressure. So be mindful lang sa pagpasok kay FNI. So the lower the price, the better. So ito po yan 2.31 below yung ating magandang position or magandang price na pwede natin makuha si FNI. So check nyo po maigi yung magiging options natin for FNI. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At kung meron po kayong additional information, please comment it here so we can share it with others. And sa mga stocks na gusto niyo pong ipa-review, i-comment nyo lang din po yan para masama po natin on our next session. And of course, please don't forget to subscribe and support our channel. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.